Hello mga ka-charming! Ayan, nagbabalik ulit tayo pero hindi tayo magpa-prank. For today's video, it's magpi-fridge refill tayo. Yes, samahan niyo ako ulit. Pero before that, papakita ko muna sa inyo yung yakult. Yes, kasi nga sa Singapore, it's madaming flavor ng yakult. Sa first vlog ko kasi madami nagtatanong. So, gusto kong i-share sa inyo. At eto na nga, ipapakita ko sa inyo. Let's go! Ayan, papakita ko sa inyo isa-isa. Bubuksan natin. Ito yung yakult dito sa Singapore. So, buksan ko para sa inyo. Ito yung normal flavor. Ayan, ito yung normal flavor ng yakult na I'm sure and for sure sa Pinas mayroong ganito. Ito yung sa Pilipinas sa atin. Then next is same. Then ito, ayan. May grapes flavor. May different kind of flavor. Yakult, grapes. Tapos, ito yung orange. Ayan, orange. Orange flavor. And ito yung green apple flavor. Ayan. So, ito yung i-fridge refill natin mamaya. Samahan niyo ako mamaya. Ito pang isang klase ng yakult dito sa Singapore. Ito, ayan. All grapes flavor. Ayan. Ito kasi yung pinakamasarap. Ako rin, gusto ko to. Grapes flavor. Ayan. Masarap to, promise. Ayan, tara. Samahan niyo na ako mag-fridge refill. Let's go!
Ayan, mga ka-charming, tapos na. Ayan. Ayan, pinagpawisan ako ng slide lang. Thank you for watching. Bye!